Hanggang dun lang ulit tayo sa dati. Lalagarin natin. Yan. Okay na, sir. Bawi na. Yan mga sir, last attempt na to, pucha. Ano, maganda na to. Yan, bibili lang tayong ulam mga sir. Punta ulit tayo ng bayan. Ayun mga sir, what's up sa inyo? It's me again, Zack Motovlog. Ngayong araw magte-testing tayo ng mic. Ayan, ginawa na natin yung nasa YouTube. Sana maganda na rin to. Pupunta lang tayong bayan ngayon, bibili tayo ng ulam. Ngayon makikipagkarera tayo dito. (76) tuling ni Pogi, oh. Bumagal si Pogi. Hindi tayo overtake sa kanya, baka sabihin naman nag-cellphone pala kaya bumagal. Shoutout sa'yo sir, kung sino ka man. Tuling mo, mamadali ka masyado. Okay, tira. Lakas si Pugi. Lapit na tayo sana maganda na. Kanina wala na yung wind noise sana. Pucha yan. Tuling na natin 90. 94 kph mga sir. Close yung visor natin hanggang ngayon. Sana hindi basag yung boses, no? Open na tayo. Mainit na. May binila na yung baliwag mga sir. Ulam. Ito yung face mask. Tempo. Oo. Ayan na lang mga sir. Bye. Nagre-record pa. Ayos lang. Yan, tapos na. Uwi na tayo.
Nakabili na tayo, sir. Uuwi na tayo. Naku. Daman tao, ganda ng ano, no? Ganda ng kulay, oh. Yo. Bali bao natin mamaya pagpasok. Shoutout Motoharo, yan o. Shoutout pala kay Laydons TV. Nagpapa-shoutout. Shoutout sa'yo pare. Puro cooking and fishing. Fishing ba yun? Subscribe nyo siya, Laydons TV. Masasarap luto niyan, sir. Palong-palo sir ang hangin. Para bumabagyo. So ayan mga sir, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Sa mga bago sa channel ko, please subscribe, Jack Motovlog. At hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So yun, maraming salamat. And bye-bye! Sound check, mic test. Hello. Tapos, pag hindi pa maganda to, gagawin natin yun, napanood natin sa YouTube. Ito nga palang mic mga sir, nabili ko sa Lazada. Talagang 400 pesos. Andyan sa screen yung picture niya. Kung gusto nyo order na kayo, legit siya. Shoutout sa seller na to. Thank you. Ayun, wala rin lang tayo magawa sa bahay, di mag-ano na tayo, mag-vlog na rin tayo.